Hello guys, magandang araw sa inyo lahat. So ngayon tuturuan ko kayo kung paano mag-disassemble ng instrument cluster gauge ng inyong Montero Sport Gen 2. So bago tayo magsimula, pakisuyo na mag-subscribe muna kayo. Yun. Una di tayo magaling. Ito mga tools na kailangan natin. Pag-uusapan natin ngayon, siyempre, turo sa mga. Okay, ito guys ang ating instrument gauge cluster. So marami sa inyo nagre-request kung paano ito i-disassemble. So yun na yung papakita ko sa inyo guys, ano? So kung gusto nyo linisin ito, itong video para sa inyo. Okay, so simulan natin. Alright guys, so bago tayo magsimula, always make sure na ma-disconnect nyo yung negative terminal ng battery ninyo. Anything na electronics related na gagawin nyo sa sasakyan ninyo, kailangan na walang power, no? Okay, so tanggalin natin. That's it. Okay, so punta tayo sa cabin. So para masimulan to guys, no, kailangan natin na ibaba itong ating manibela, no? So na-adjust yan, ibababa natin. Okay? So pull nyo lang tong lever na ito. Yan. Mababa na yan, okay? Para meron tayong space konti. Okay, baba natin. Yan. So para matanggal natin itong instrument gauge cluster natin guys, hatakin lang natin to, itong part na ito, no? Ito ang hawak sa ilalim. Okay, so pakita ko sa inyo ha. So dudukutin lang natin to guys dito, no? So meron namang makahawakan dito. Okay, para mabuksan natin. Okay, that's it. So makita nyo guys, ito yung mga clip nya, no? Isa dyan, isa doon, isa dito. Okay, so ito na siya. Ayan, so makita natin dyan guys na meron siyang tornilyo, no? Meron siyang tornilyo dito, tornilyo dun, at dito sa taas. Okay, yan, so yan yung ating tatanggalin para matanggal natin yung instrument gauge cluster. Okay, so tanggalin natin. So pull out natin. Yan. So makikita nyo guys, mayroon tatlong connection yan. Isa to, isa dito, tsaka isa dito. Okay, so pull lang natin yung clip dito. Pull nyo lang ito, itong clip na yan, gamitan nyo ng flathead, tapos pull. Yan.
Ayan. So, sana lang. Ayan. So, makita nyo guys, itong mga connection na yan, hindi kayo magkakapalit-palit dyan, ano? Iba-iba yung sizes nya. Okay? Yan. So guys, ito ang ating instrument gauge cluster. Okay, so kung gusto nyo linisin itong glass cover, pwede nyo gamitan yan ng microfiber cloth tsaka ng glass cleaner. Ito namang likod, kung gusto ninyong palitan yung mga bulb nya, yung backlight nya, baklasin natin yung likod, no? So pakita ko sa inyo kung paano baklasin ito. May mga clip lang yan. Pakita ko sa inyo, ha. Yan, dalawa. Dito, dalawa din. Dalawa rin dyan sa kabilang side. Okay? So ganun lang. May mga clip lang siya, guys, no? Buksan natin para makita natin yung loob. Pero kung lilinisin nyo lang, hindi nyo na kailangan buksan ito, ano? Punasan nyo lang. Alright, ito yung ating chip. So nakita natin wala palang incandescent bulb to, no? So wala siyang socket, katulad ng ibang mga instrument gauge cluster. So hindi natin siya makakabitan ng LED kasi most likely naka-LED na siya, no? Itong instrument gauge cluster ng Montero Sport. Okay guys, so na-install ko na ulit ang ating gauge cluster. Okay? So kung paano ko binaklas, ganun din ang pagsalpak ulit, no? Reverse lang. So ganun lang kasimple magbaklas ng instrument gauge cluster ng Montero Sport Gen 2. Kaya kung gusto niyo linisin yung gauge cluster ninyo, ganun lang kasimple, guys, no? So sana nagustuhan niyo ang video na ito. Pakisuyo na bigyan ito ng like at mag-subscribe din kayo, guys, ano? Maraming salamat. Sa ulitin.